Good day everyone! Moving to the US o kung saan mang ibang bansa is talagang stressful. Ito isa sa mga pinaka-stressful moment para sa isang OFW. Ang daming tanong na pumapasok sa isip mo. Saan ka mag-stay? Magkano ba dapat na pera dalhin ko dito? And ano ba mangyayari sa akin pagdating ko dito? So today, tutulungan ko kayo para i-answer some of those questions by giving you preparation tips before leaving the Philippines or before leaving your current country para naman magkaroon ng smoother transition from one country to the other. So stay tuned and watch till the end. I'm Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Number 1. Ang pinakaunang advice na pwedeng ibigay sa inyo is maghanap kayo ng Facebook group na makakatulong sa ilang mga questions nyo bago pa kayo dumating sa bansa na yon. Like for me, papunta ako sa US, Lefora, which is Filipino for nurses po. Sila yung main source of information ko. Kung may mga questions ako about sa mga bagay-bagay na hindi ko masagot or hindi ko mahanap sa Google or research ko, tinatanong ko lang doon. Or nilalagay ko lang yung questions ko dun sa page nila. And ang dami kong sagot na kukuha. And most of them are quality answers because sila yung mga taong nauna na sa atin. Or kung baga, sila ando na, tayo papunta pa lang. So dinaanan na nila yon. So yung mga answers na binibigay nila is talagang quality. Kasi those are based on their personal experience. Tapos ang maganda dito is pwede sila mag-connect sa mga tao na doon nag-work sa hospital mo. Or nakatira doon sa may area kung saan ka mag-work. Kasi sobrang gandang advantage na yun kasi pwede sila magbigay sa iyo ng information na talagang gagamitin mo pagdating mo dito sa US. Specifically, doon sa city nila. Kasi dinaanan nila eh. So alam na nila ano mangyayari sa iyo. Like sa akin po, nakapag-connect ako ng 3 tao na nakatira dito sa Kentucky. Si RJ, Janice, at si Pam. Sila po yung main source ng information ko. And sila po ay total strangers pero tinulungan nila ako by giving informations. Hindi nila na-realize na yung information na binibigay nila sa akin is sobrang valuable para sa akin. Na in a way na medyo napakalma ako kasi alam ko na mangyayari sa akin. So nabigyan na ako ng insights o ano mangyayari sa akin in the future pagdating ko doon. Tapos, nakapag-prepare na ako mentally and physically and financially, of course. Binigay nila ako ng informations na hindi ko mahanap sa kaka-Google o kaka-research po online. So, that's one of the best thing you can do po as a first step. Pero, if malas lang kayo, wala kayong makapag-connect na nakatira doon sa may hospital nyo or doon sa place kung saan kayo nakatira, okay lang din naman. Pwede nyo gawin is research. Research about doon sa city na titirahan nyo and doon sa workplace nyo. Ang first thing na pwede mong gawin is mag-Google Map. Titignan mo yung lugar kung anong itsura para at least naman may idea ka kung ano yung lilipatan mo. Like for me, nung una kong malaman na dito ako mag-work sa city ko, ang ginawa ko is nag-Google Map ako. So nung nakita ko yung Google Map, ang unang reaction ko is, shit, it really hurts. Ang unang reaction ko talaga is parang napashit talaga ako kasi tingnan nyo naman, puro gubat, puro mountain. Hindi ko na-expect na ganito yung pupuntahan ko. Ng unang work ko. Which is, yun ang first impression ko eh. Pero, first impression ko lang. Honestly, now andito ako nag-stay na for more than 1 year. Nagustuhan ko siya eh. Kasi sobrang simple ng life. Walang traffic, mura na expenses. Ang kulang na lang sa akin talaga is yung sweldo. Pag naging regular or naging doble yung sweldo ko like sa mga travel nurses, okay na ako dito eh. Honestly. Like any other state naman dito sa USA, maraming size na probinsya. Pero mga 30 minutes to 1 hour lang, may city area ka na eh. So, di siya ganun ka-different eh. So, gusto mo ng city life? 1 hour? Andun ka na. Tapos, while nag-Google Map kayo, tingnan nyo rin yung mga stores na meron dun sa city nyo or near sa city nyo. This will give you an idea kung saan nyo bibili yung mga bagay-bagay, which is really important po. Specifically, if bago ka pa dun sa city na yon. Like for me, nilagay po ako dun sa isang hotel. Yun ang binook ng agency namin. Nung binigay niya sa amin yung address, ang unang ginawa ko is tinignan ko yung area kung saan ako titira, yung hotel na yon. Tapos nakita ko sa hotel na yon, andun yung mga mall or mall kuno. Andun yung Walmart, para siyang SM na parang grocery store lang na may halong department store na 1 floor. Medyo ganun yung mga mall nila dito eh. Tapos may mga kainan din po. 24 hours na maliit na mga store sa amin. May gas stations. So at least may idea ako about sa titirahan ko. Tapos ano yung mga gagawin ko pagdating ko dito sa US. Tapos next is, gaya ng sabi ko, makipag-connect ka sa mga tao na andito na kung posible. Kasi isa sa mga advantages is, pwede ka nilang tulungan kung saan ka pwede maghanap ng apartment o kung saan ka dapat magstay. Kasi if maghahanap ka ng bahay dito, mahirap kasi sabihin based on the internet kung nakakita mo yung mga houses na pinapaupa doon, if okay yung place na yon or yung area na yon. May makikita ka sa online na maganda yung bahay, maganda yung paligid, pero hindi mo alam na puro addict yung nakatira doon. Mataas yung crime rate, medyo magulo yung mga tao pala, na hindi pinapakita sa picture or mga in-advertise nila.
So, getting a first-hand referral po sa mga tao na nagstay doon is really good thing po. And FYI po, yung addiction rate po dito sa US is talagang mataas as compared to sa Pilipinas. Ibang level po sila dito, tsaka iba yung mga ginagamit. Kaya, safety po is talaga is number one issue po if maghanap kayo ng bahay. Specifically po, if meron kayong mga maiiwan sa bahay, like yung mga babae, or yung asawa nyo maiiwan sa bahay, or anak. Kaya, that should be one of the priority po, pag-choose ng house po. The next po is mag-find ng car. Car in a sense na mag-decide ka kung anong bibilin mo. If bibili ka ba ng brand new or second hand. Dapat i-decide mo to, nasa Pinas ka pa lang, para mas madali pagdating mo dito. And naka-outsource ka na or nakapag-research ka na ano yung specific car na gusto mo. And FYI, iba po yung mga car dito sa US as compared po sa Pilipinas. So, sa Pinas ka pa lang, mag-google ka na, hanapin mo na yung mga websites. Diniscuss ko po to sa isang video ko about sa pagbili ng car dito sa US. So, research nyo na, andun yung mga sites na binigay ko, ilang mga sites na nabigay ko, para at least may idea kayo kung ano yung pipiliin yung car. And i-research nyo na kung maganda yung type of car na yun. Like yung safety, features niya, yung specs. Para naman pagdating dito, decide na agad. Makakabili na kayo. Then find a way to get there po. So since mag-Google Map kayo, hanapin yung mga car dealership na meron doon sa area na yun. Kahit may yung mga malayo na, mga 2 hours or 3 hours away, okay lang yun. Kasi minsan mas malayo, lalo na sa mga city area, marami silang car doon na medyo mas mura. Maraming part na ilang states dito sa US is walang public transportation. So, kailangan mo gumawa ng paraan na para makarating ka from point A to point B. So, isa rin yung mga dapat mong i-research, yung mode of transportation na available dito. Like sa akin, nung unang dating ko dito, nung ni-research ko, may nakalagay na taxi. In-assume ko na may taxi services dito. Pero yung pala, yung taxi na meron sila is medical taxi. Wala tayo na sa Pinas. Sa kanila, medical taxi is para siyang ambulance na sinusundo lang sa bahay tapos dinadala sa hospital or vice versa. So, medical taxi yung tawag nila doon. So, isa yun sa mga naging hadlang ko sa pagbili ng car dati. Kasi nga, hindi ko in-expect na wala akong sasakyan dito. Walang Uber, walang Grab po dito. So, kailangan yung tingnan sa state nyo kung may ganong option po kayo. The next is, since bibili ka naman ng car, kailangan mo maghanap ng paraan para mag-loan ng pera pangbili ng car na yun. Dito sa US, utang is life. So, loan. Like nung sa amin dito, pagdating namin dito sa US, or before pa kami dumating sa US, binigay na kami ng info about pag-loan or pagkuha ng car. Ang binigay nila initially is yung sa international na car dealership na pwede mo kunin online. Ang maganda doon is, pagdating mo pa lang dito, pwede ka nang bigyan ng car agad, na rental muna. Tapos, after few months, bibigyan ka na nila ng car. Yun yung first option. Nung pagdating ko dito sa US, ang pag-research ko is dalawang options. Isa yung sa bank and isa yung sa international na car dealership na binibigay sa amin ng agency namin. Yung sa bank, medyo nakapag-tie up na sila sa dating mga staff nurses or mga employee dati na under sa agency nila. Kaya yung doon na lang sila nakipag-deal. And binigay nila sa aking rate is from 7.5 to 8.5%. Kung alam ko lang na pwede mas gumanda yung rate ko, sana hindi ko kinuha yun eh. Hindi ko alam na pwede mas mababang rate doon. Kasi yun ang binibigay ng mga banks eh. Actually, ibang bank na tinanong namin mas mataas yung binibigay nila. Pero yung isang kasama ko, pagdating niya pa lang dito, nakahanap siya ng way para kumuha ng APR of 4.4%. Which is almost half dun sa APR na in-offer sa akin. So talaga nakapag-save sana ako ng money if nalaman ng agent ko yon or nalaman ko yon. Kasi ang laki ng difference, diba? Halos half. Hindi ko alam kung pwede ko i-share sa inyo yung name niya. Pero i-PM nyo lang ako sa Facebook page ko or sa Gmail ko, nursewandelacruz@gmail.com. Tapos, doon na lang tayo. Baka ma-technical ako at mayari pa ako eh. US to, kaya medyo stricto sila sa mga laws na mga ganun. So, hindi ko sure. Tapos, next is, since bibili ka nga ng car, ang kailangan mo talaga is yung car insurance. Like yung sinabi ko dun sa video ko before. So, dapat mag-outsource ka na kung anong car insurance ang pipiliin mo. Yung mga popular dito is yung Progressive, Geico, State Farm, Root, Liberty. So, kahit alin doon. Pag-aralan nyo na rin yung mga car specifics or conditions based dun sa mga binibigay nila. Kasi po yung price nag-vary po, depende sa mga conditions. Kaya alam nyo dapat in advance or kaya nakapag-research na kayo ng konti doon. I will try to make a video po about doon after itong succeeding few videos ko para at least naman may idea kayo. So, make sure po to click the subscribe button.
Since kukuha nga ngayon ng car dito, kailangan nyo kumuha ng lisensya dito sa US. So make sure bago pa kayo pumunta dito sa US, nakapag-renew na kayo ng license nyo. Or kumuha na muna kayo ng license dyan sa Pilipinas. Kasi pagdating dito, baka magka-problema kayo sa pag-transfer ng license nyo. Or kukuha ng license, I mean. Kasi kung bago kukuha ka muna ng written exam. Tapos after nun, kailangan mo pag-schedule para sa actual driving test. Ang problema ngayon si COVID. Si COVID kasi, inaharang yung mga resting sites. So, minsan, limited lang yung slots na meron sila. So, baka matagalan bago ka bigyan ng actual driving test. The best thing you can do po is puntahan nyo yung DMV site ng state na yun. Like DMV Kentucky, DMV California, para makakuha kayo ng informations about sa mga rules and regulations ng state na yun with regards to driving and licensing. Tapos, ibang state naman, gayon sa kasama ko, hindi sila pinapayagan na gamitin yung license nila. So, ang ginawa niya is kailangan niya talaga kumuha ng written test tsaka ng driving test. By the way, yung sa akin nga pala po dito is, ang ginawa ko is kumuha lang ako ng written test. Tapos, after ko mapasa yung written test, hindi ko na daw kailangan ng actual driving test, which is a good thing for me. May ginawa na akong video about sa actual driving test, just in case hindi kayo makakuha ng license dyan sa Pilipinas, kasi nga kay COVID. So, at least pwede kayo mag-prepare, mag-practice na kayo mag-drive dyan. Gamitin nyo rin kung magdadrive kayo, make sure gumamit kayo ng Waze app or Google Map para at least kung nag-drive kayo, medyo masanay kayo na nag-guide kayo based sa map na binibigay sa inyo or based dun sa direction na binibigay niya. Kasi hindi mo alam yung mga roads pagdating mo dito eh. So everything po is unfamiliar sa'yo. The next is, bibili na kayo ng plane tickets and kunin nyo yung flight details. Tapos i-research and plan ahead po kung anong diskarte nyo. Kasi like for us po, ang binigay na itinerary sa amin is from Philippines to Japan, tapos from Japan to Houston to sa Lexington po sa amin, dito. Hindi ko alam na pagdating sa Japan, lilipat kami ng airport via bus. In-expect ko kasi nga international airport siya. So yung mga gamit mo is tuloy-tuloy na from one area to the other. Hindi pala ganun. So ang ginawa namin is yung baggage namin from Japan, kinuha namin ulit, tapos nilagay namin lahat sa bus. Tapos lumipat kami ng ibang terminal, which is more than 1 hour ride yung sa amin eh. So at least nakapag-tour kami sa Japan, pero wala kang masyadong nakita kasi puro gubat. Para siyang skyway lang na gano'n na wala lang. So sayang. Ipakita ko sa mga next videos ko about yung pagdating ko dito sa US or yung travel namin from Philippines to the US. And yung mga struggles and yung mga bagay-bagay na dinaanan namin para at least naman may idea kayo. Sa akin po, yung plane ticket ko po ay binook ng agency ko. And yung binook nilang ticket sa akin is talagang expensive and talagang sabi mo na maganda yung class, hindi yung pang-economy na nasa likod lang eh. Medyo maganda yung services, maganda yung food, maganda yung plane. Kaya okay na okay. Okay sana kung single ako. Pero since hindi nga ako single, kasama kong wife ko, ibig sabihin, kailangan ko bayaran yung same price na ticket na yun para sa asawa ko. Which is talagang sobrang pricey. Kaya medyo nagulat ako sa price nung sinabi nila sa akin ganun. Tip sa mga taong may dependent po na papunta dito sa US. Ang gagawin nyo po is, kayo na lang mag-book ng ticket. Kayo na mag-source out or mag-plan kung ano yung mga ticket na bibili nyo. Kasi at least makikita nyo yung prices eh. Kasi like yung sa kasama ko po, 6 po yung dependents nyo eh. So kung kinuha nyo yung same ticket price ko, tapos times 6 na yun, talagang mamumulubi siya. If hindi ako nagkakamali, 1,000 plus yung ticket ko eh. Tapos yung kasama namin, nakakuha siya ng mga ticket na medyo promo, which is kinuha lang niya is parang nasa worth $600 per person. And binili niya ito 2 months before siya lumipad. So medyo mahal na siya, di ba? What if nakabili siya ng ticket na mas maaga? So mas mura yun. So at least may control kayo sa prices na gagastusin nyo papunta dito sa US. Tapos, bago kayo umalis ng Pilipinas, i-settle nyo na yung mga utang nyo sa mga bangko, sa mga credit cards nyo, sa mga loans, kung ano pang mga utang nyo dyan. Kasi baka sisingilin kayo or sisingilin yung mga pamilya nyo. Tapos next po is mag-withdraw kayo ng cash na gagamitin nyo dito sa United States. And of course, para magamit nyo yung cash na yun, dapat in dollars po siya. So best advice ko po is i-money changer nyo po doon sa mga maliliit na shop na authentic Hindi yung mga tabi-tabi na baka hindi legit. Baka mal-scam pa kayo and magkakaroon kayo ng problema. Kasi medyo malaki yung pera na kailangan nyo na nakakash eh. Just in case. Then magkano? It depends po sa state na pumunta nyo. If yung state na pumunta nyo is yung gaya sa akin, mas mababa yung cost of living. So ibig sabihin, mas konti yung cash na pwede nyo dalhin. If yung state na pupunta nyo is yung mga city type, mas malaki yung gastos doon. So ibig sabihin, mas malaki din dapat yung ipon or dala mong cash on hand.
Panoorin nyo po yung initial expenses ko papunta dito sa US. Doon nakalagay yung mga monthly expenses ko, yung mga gas, food, rent, yung car loan, para may idea kayo. Tapos, is-switch nyo lang sa mga ibang gastusin doon sa mga area nyo yun. Usually, ang pinakamalaking difference po sa mga gastusin is yung apartment po. Like dito po sa state namin, yung regular apartments po magre-range from 400 to 600 per month. If doon po kayo sa New York, yung mga apartments nila is talagang mahal. Umaabot mga 1,600 to 2,000 to 3,000. Minsan room lang yun So mga ganun. So, doon sa computation ko, sa budget series ko po, tingnan nyo lang yung sa dulo. Palitan nyo lang yung mga specifics like yung apartment, tapos, or yung, siguro yung mga food. Kasi medyo mas mahal yung rate ng mga food sa mga city areas Medyo lang naman. Tapos, after nyo makuha yung month na yun, in times 3 nyo. Times 3 kasi usually mga after 2 to 3 months pa bago kayo magkakaroon ng sweldo dito. So maganda yung medyo may allowance na kayo dito. Or kung ayaw nyo naman idalhin yung lahat ng cash na yun, is pwede nyo dalhin yung mga 1 month worth of cash or almost 2 months. Para at least safe kayo just in case may problema sa ATM, specifically sa mga places na pupuntahan nyo na hindi ganun ka-accessible yung mga ATM machines. The next po, speaking of ATM, dapat may laman po yung ATM nyo na dadalhin nyo sa US just in case lang po na makakailangan kayo ng cash. Diba uso po sa atin yung online banking? And para sa akin po, under po ako ng BPI, kailangan po updated yung number ko para magamit ko fully yung BPI or online banking ko po dito sa US. So ang advice nila sa bank na yun is mag-fill up ka ng form, yung change of number form. Tapos, isasign mo na, fill up mo na lang ng details, except yung phone number. Kasi nga, hindi mo pa alam yung phone number mo. Kasi andito ka pa, nasa Pilipinas ka pa. So, fill up mo na lang lahat na yun, bigay mo dun sa kamag-anak mo, gumawa ka ng authorization letter para gawin yun i-up sa'yo. Tapos, pagdating mo dito, kung nakakuha ka na ng cellphone number, is sabihin mo na siya yung about sa details ng numbers mo. I-file niya na dun sa specific bank mo. Pero it depends po talaga sa bank Like yung sa kasama ko, hindi siya sa BPI. Ibang banking yung ginamit niya, BDO. Sabi niya online lang, nakapagawa na siya. So make sure i-settle nyo muna yun or i-figure out nyo muna kung paano yun before pa kayo dumating dito sa US. Then next po, tanggalin yung mga bagay-bagay na under sa ninyo. Like yun sa water, sa kuryente, sa internet, sa bahay. Specifically if ang may iwan dun sa lugar na yun is kaibigan nyo lang or hindi nyo kaano-ano. Posibleng mangyari na magkakaroon ka ng problema doon Tanggalin nyo po under your name or ipalipat nyo sa ibang pangalan para at least wala po kayong legal responsibility. If ever may Netflix ka, yun okay lang kasi pwede mo siyang gamitin dito sa US. And mostly naman pwede na tayo magbayad doon through internet lang. Then next po, if pareho po kayo isang nurse na sa akin or isang uniform personnel dito sa US, ang pwede nyo pong gawin is magpagawa na kayo ng mga scrub suits or uniforms dyan pa lang sa Pilipinas. Kasi sobrang mura kasi ng tela dyan and sobrang mura paggawaan and customize pa. Dito kasi, meron ka naman mga scrub suit dito sa US. Like yun sa Walmart, may mga damit dito na binibenta. Pero mas mahal. Like yung isang buong set, pwede mga range parang $25 to $40. Or yung upper, alam ko mga 16 16, ganun yung prices nila Yun yung last check ko Tapos online nakita ko ang pinakamura is parang $10. $10 sa atin is 500 pesos. Isang set lang yun dito sa kanila. Sa Pilipinas, if bibili ka sa Bambang, alam ko siguro 500 pesos, pwede ka nang bumili ng 2 or 3 set. Depende sa klase ng tela na gusto nyo. It's cheaper po talaga. Then next po is before resigning po. Specifically dun sa mga taong may free insurance under sa hospital nila. Like dun sa amin sa Singapore before or sa mga BPO companies po. Before po kayo mag-tender ng resignation, gawin nyo na yung mga health screening na pwede nyo gawin gamit yung insurance card na yan. Kasi ang insurance dito is kailangan mo bayaran. Normally hindi covered ng hospital or ng agency yung insurance na yon. Usually manggagaling sa bulsa mo Tapos may mga specifics pa sila about doon. Like minsan kung pupunta ka, kailangan mo magbayad pa ng $50 para magpa-appointment sa doktor. Or kaya kung na-hospital ka, bago bayaran ng insurance yung part niya, kailangan mo umabot sa specific cap. Like $1,000. Kailangan mo muna magbayad ng $1,000. Tapos tsaka papapasok sa insurance. Which is bayad pa rin, di ba? Gastos pa rin. Yun lang isa sa mga ayaw ko dito So yung insurance, ikaw pa nagbabayad. So take advantage of it before coming to the US po. Sama nyo na rin mga parents nyo or mga kamag-anak nyo or dependent under sa card na yun, di ba? Which is really a good thing. Then next po is yung pinaka-importanting dapat nyong gawin bago pumunta dito sa US.
which is to take a well-deserved long vacation po. So, spend time po with family, with friends. Kain na po kayo. Kain with them, spend time, enjoy po. Make amends po sa mga taong may issues po kayo or nagkaroon ng mga relationship problems po. Para at least pagdating nyo sa US, medyo mas magaan yung loob nyo. Kasi life is too short. Too short in a way na minsan nakakat yung life ng isang tao suddenly. Try to make the most of it po bago pa umalis ng Pilipinas. For the sake of your peace of mind and iwas depression po pagdating dito. Advice ko lang naman yun. Food trip na kayo. Kainin nyo na mga dapat nyong kainin. Like if nasa Singapore kayo, yung mga nasi lemak, chicken rice, prata, laksa, biryani, satay. Sa Pilipinas naman, mga dinugaan, Betamax, yung mga isaw na barbecue, balot. Kasi pagdating mo dito, lalo na sa mga places like yung sa amin dito na medyo remote, wala mga ganun eh. So yung usual menu namin dito is burger, pasta, pizza, yung mga carbs na ganun. Meat na western type yung food. Okay naman, pero medyo mas nakakasawa as compared sa mga wide variety na meron tayo sa Pilipinas or sa Singapore. Kaya, take advantage of it po. Or kaya, try to learn how to cook those things kung ayaw nyo ma-miss yun. Then, last but not the least po, is kailangan nyo mag-pack ng mga luggage nyo. Usually po, may limited number of luggages lang pinadalhin or limited yung weight na pwede nyo dalhin. Unless lang willing kayo magbayad. Like yung sa akin po, if gusto kong mag-add ng extra baggage po, hindi siya covered ng agency eh. So, kailangan ikaw mag-shoulder. So, you have to be wise po in packing up. Bibigyan ko kayo ng important tips on how to pack or what to pack po papunta dito sa US para at least naman may idea kayo. Kasi may mga bagay na napack ko dito na hindi ko na pala kailangan. And may mga bagay na dapat dinala ko na hindi ko nadala kasi hindi ko alam. I-share ko yun sa next video ko. If nagustuhan nyo po yung video na to, please po, tulungan nyo i-grow yung channel ko by clicking the subscribe button. And of course po, ringing yung notification bell para hindi nyo ma-miss yung mga next upcoming videos ko. Then please, if kaya nyo po, share nyo po sa mga coworkers or mga relatives nyo. Again po, ako po si Nurse Juan de la Cruz, your OFW nurse. Thank you for watching. Bye-bye.